tagal namin magkakasama. Dahil lang doon, 4 na buwan. Hindi po pala namin kaya na wala siya. Be, pwede ba umuwi ka na? Ito ang pagmamakaawa ng isang ina sa kanyang anak upang umuwi matapos itong sumama sa kanyang kasintahan. Hindi akalain ni Nanay Virginia na ang kanyang 16 na taong gulang na panganay na anak masisira lamang ang kinabukasan dahil sa isang maagang pag-ibig. Mabait, masunurin, masipag at matalino. Ganito inilarawan ni Nanay Virginia ang kanyang anak na si alias Kat. Ngunit nagbago umano ito sa loob ng 4 na buwan dahil kay alias Ian. Pangamba ang bumalot sa kanyang kalooban matapos na hindi umuwi ang kanyang anak at tuluyang nanirahan sa poder ng kasintahan. So hindi mo man lang po napansin na yung anak po ninyo ay nag-aal sa balutan na, naghahandang umalis. Wala po kayong napansin na ganun? Kahit napagsabihan po siya ng papa niya na kung ganyan-ganyan din lang at hindi ka susunod sa amin, mas mabuti pa na sumama ka na lang doon sa lalaki niya kasi hindi na siya namin nakokontrol, ma'am. Naniniwala si Nanay Virginia na ang mga pagbabago ng kanyang anak ay dahil sa kasintahan nito. Masakit din pero parang na-impluwensyahan po siya ng Ang sakit magsalita na yung dating hindi niya po nagagawa dati sa amin, ginagawa na niya ngayon. Dati na rin umanong nakapag-usap sa barangay si Virginia at Betty, ina ni alias Ian. At bilang magulang, minabuti nila na magtapos muna ng pag-aaral ang dalawa. Wala naman po sa akin problema, madam. Iuwi na nga po namin sana to nung pagpunta namin doon mag-asawa. Kaso po yung naman ni nagsabi po sa amin na hindi na daw po, doon na lang daw, i-intrigan na daw sa amin. Ano po yung masasabi nun niya, Nay, na yung sinabi niyo pong umalis ka na, doon ka na muna sa boyfriend mo, naging masunurin yung anak po ninyo? Pero po, ma'am, nung umalis po siya, hindi po pala namin kaya na wala siya. Kasi ang tagal namin magkakasama. Dahil lang doon, 4 na buwan. Masakit. Minarapat din naming kausapin ang Women and Children Protection Desk ng Kamalig Municipal Police Station upang humingi ng tulong at payo. Karapatan niya po, ma'am, na mabawi ang kanyang anak dahil ito po ay menor de edad pa. Sinasabi po sa batas natin na wala pang karapatang magdesisyon para sa kanyang sarili ang kanyang anak. Kung kaya kinakailangan pa po ang paggabay ng kanyang mga magulang. Agarang sinamahan ng aming team si Nanay Virginia para kunin ang anak nito na si Kat. Katuwang ang WCPD Kamalig at MSWDO Kamalig, tinungo namin ang barangay kung nasaan si Kat. Pagdating ng aming team sa barangay hall, nadatnan namin si Kat at Ian kasama ang kanyang ina. Si Kat, nakatanaw lang sa labas ng bintana at kahit isang sulyap, hindi nito tinapunan ang kanyang ina. Wala po diyan sila kasi paano po nila si Mura mo po problema sir. Tapos sabi ko po sa inyo po natin. Kami willing balik naman sa niya na niya. Basta tanggap po niya na apos niya bagay ako sir. Ayon kay Nanay Virginia, ito ang pangalawang beses kukunin sa poder ng nobyo si Kat dahil bigo sila sa una. Total nga diyan nangyayari sa inyo. Di mas malay. Diyan na talaga ngayon sa inyo. Papanatag mo na yung bagay na diyan sa inyo. Hindi naman narampong din kami adun ta. Nakalipas po ning sobrang sada simana, sabi ko tibad barang ayaw makapagsabi dito, makapasunod na maguli. Daw ay naingot kami sa niya, kumuakas naman siya. Pag siya naguli, tanggap manggilayo naman siya. Dawa, grabe ka sutil. Sa huli, pumayag din si Kat na umuwi sa kanyang tunay na pamilya. Nang aldaw nag-adon sa barangay hall kami na ang gurang ni
Hindi ako pang maka-istorya si Bete ko, ito pang istorya ng tungkol sa mga atas nila. Na nagkasundo ang duwa, ang gurang ni Bete, and Virginia si Gobia na mag-ulit nga na sa pamilya ni Virginia ang kainang atas na si Nakakabingi man ang katahimikan sa pagitan ng mag-ina. Ramdam namin ang saya at tuwa kay Nanay Virginia na sa wakas, sa kanyang pag-uwing muli sa kanilang tahanan, hindi na siya mag-isa. Napakalaki po ng pasasalamat namin sa inyo at saka sa lahat po ng staff ng Tabang Ora mismo. Kasi hindi kasi namin alam kung saan kami lalapit. Parang naisip namin, kasi ang dami po bagang natutulungan. Nagbaka sakali po kami, sabi namin, baka matulungan po